Hello everyone! Kamusta? Kamusta? Welcome pong muli sa aking kusina! Another turon recipe ang gagawin natin for today. Ito ang Pandan Cheese Turon! Katulad din ito ng ubi cheese turon na ginawa ko dati. Meron lang tayong kaunting binago. Alam niyo guys, ito yung merienda na talagang uulit-ulitin ko kasi ang sarap talaga niya. Kaya huwag po kayong aalis. Panoorin nyo hanggang dulo ang aking video. Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto kono natsu wa jujitsu suru no moto mou motore naku tatte wasurenai de demo kimochi wo zutai de shimaeba itsuka kono yume wa samede shimau darou na. Kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe na po kayo, paki-click ang bell notification, paki-like at follow nyo na din po ako sa aking Facebook page. Tara na po at magsimula na po tayo! Para sa ating pandan turon ay kailangan natin ng half kilo ng malagkit na bigas. Kung paano tayo magsaing, ganun din naman ang gagawin nating pagsaing sa ating malagkit na bigas. Pagkatapos pong maluto ng ating malagkit na bigas, ay kailangan na po natin ito agad na i-transfer sa isang malinis na stainless bowl. Dapat po talaga na mainit pa ang ating malagkit na bigas bago po natin ibuhos dito mamaya yung pandan condensed flavor po natin. So ito po yung pandan condensed na gagamitin po natin. Ito ay 390 grams. Ngayon po ay magbubuhos na ako neto sa mainit nating malagkit na bigas. So kalahati lang yung nilagay ko kasi yung kalahati po neto ay gagamitin po natin mamaya para sa ating toppings. Haluin po nating mabuti. After po nating haluin, ay nag-add po ako ng pandan essence o pandan flavor. Ito po ay optional lang guys ha. Gusto ko lang po talaga maglagay. Tsaka nag-add na din po ako ng food color na green. Kung hindi po kayo satisfied sa color na green ng inyong malagkit na bigas, ay mag-add lang po kayo ulit ng color green na food color. By the way guys, itong option po kasi na to ay sa mga lugar o bansa na wala po kayo mabibiling jersey pandan condensed. Bili lang po kayo ng plain na condensed, pandan flavor, tapos food color na green. Yan. Advice ko lang po kasi ito sa mga subscribers ko po na nasa ibang bansa. Kasi yun po yung madalas na tinatanong po nila sa akin sa comment section. Yan, speaking of ibang bansa, binabati ko po ang mga subscribers natin na mga OFW yan, mga kababayan natin na talaga nga namang masisipag, no? Para sa kanilang pamilya dito sa Pilipinas. Hello, hello! Ingat po kayo lagi dyan mga ate, mga kuya. I love you all! Ngayon po ay magbabalot na tayo ng lumpia wrapper. Ayan, ilalagay natin sa ating lumpia wrapper ay 1 tablespoon ng pandan malagkit rice.
Nga po pala, nakalimutan ko sabihin, 8 inches po ang ating lumpia wrapper. So, medium size yan. Para sa mga magtatanong, ang medium size po ang ating lumpia wrapper. So, follow nyo lang po ang ating step by step. Okay, tapos na tayo. So ngayon, mag-iinit na tayo ng ating mantika. Magre-ready na tayo para magprito. Yan, dapat ganyan, golden brown ang ating turonski. Turonski. So, pwede tayong gumamit ng kitchen tissue kung wala tayong strainer para ma-drain natin yung mga excess oils ng ating pandan turon. So, ito na, naglagay ako ng 4 na pirasong pandan turon sa bawat disposable packs natin. Guys, much better po kung styro ang gagamitin natin kasi mas mura yon. Ngayon po ay maglalagay na tayo ng ating toppings. So, meron tayong shredded cheese at yung natira natin na pandan condensed. Oh, baka nagtataka kayo. Bakit hindi ko sinama na lang sa filling yung keso? Alam nyo ba kung bakit? Ako din, di ko din alam eh. Kasi mas enjoy kainin. Yan. Mas lasang-lasa mo yung keso, diba? Kasi nakabukod siya doon sa ating pandan lumpia. Ay, lumpia. Lumpia tuloy. Pandan cheese turon, yan. Kasi mas lasang-lasa mo yung keso, diba? Ito na ang ating pandan cheese turon.
Ang sarap-sarap talaga niyan, grabe. So kapag gusto ninyo itong gawing business, i-check nyo lang po at basahin nyo lang pong mabuti ang description box po natin sa ibaba. Kung meron man ako nakalimutan, pwede kayong mag-comment. Yan. So di ko na to nilagyan ng sugar coating. Para hindi naman siya ganung katamis, di ba? Mas less hassle na din at saka mas less ingredients. Alam nyo, saktong-sakto lang yung tamis niya. Para doon sa mga taong hindi ganung mahilig sa matamis, talagang tamang-tama lang ito. Mag-e-enjoy ka talagang kainin. Masarap talaga siya. Kung nagustuhan po ninyo ang ating recipe for today, huwag niyo pong kalimutan na i-like ang aking video, subscribe na po kayo sa aking channel, leave a comment, and see you next week! Bye-bye!